Your boat is not in her. Hey guys! So ngayon, nakauwi na tayo since last night. Maraming salamat kina Kia and kay JP for meeting up with me and sa ating mga dating office mates and co-work. Sobrang happy ko na nakita ulit kayo. Ayun, so for today's video, as you can see, naka-outfit ulit tayo kasi imimit na natin yung iba pa nating Twitter friends. At the same time, mga siblings, isama ko din kayo sa aking journey papunta sa LRT2. I'm going to Katipunan right now. Imimit natin yung ibang mga friends natin. Magdi-dinner daw muna sa Shakey's and then we're going to pop up. Tapos at the same time, mamayang gabi, hopefully kaya pa ng oras, mapunta tayo sa birthday party ni MJ sa Makati. Oh my God, sige, laban, kaya natin to para mapuntahan natin yung mga celebration ng mga friends natin. Para naman, happy and enjoy ang lahat, diba? Alright, so samahan niyo ako mga seedlings. Let's go! Ito na po rin gift namin. Kasi meron tayong pa-exchange gift. Let's go! Ayan, traffic na tayo dito. OMG! Buti na lang mag-LRT tayo. Going to Katipunan. Go! Next station po, Anaran Station. Pagpasok po natin, diretso po tayo sa gitna. So nandito na tayo ngayon sa Shakey's, mga siblings. And we're just waiting for the kabadingan. Ang medyo matagal nga sila, nakakaloka. Nagpa-reserve na tayo ng table for 10 people. Ayan, so ayan na siya. And mag-isa lang po ako, mga siblings, nakakaloka. So, we're just waiting for them and then kapag dumating na sila, tingnan natin kung ano ba talaga itsura nila. Huwag kayo baba sa Twitter and or pareho lang sila in person. Let's see. Time check, it's already 6:25 in the evening. Ang usapan namin ay 6. So, nahiya na ako. Kaya nag-order na muna ako ng appetizer. So, nag-order muna tayo ng salad. Tapos, nag-order din ako ng soup for now. Kasi mamaya medyo madami to, heavy ang kakainin natin kasi may mga pizza and may mga mojos, pasta. So, kain muna tayo. Ano tayong regalo? Ito yung bibigay natin sa kung sino mabubunot natin. Tagal nila, oh my gosh. Ito muna tayo. Sarap. So, dito yung mga first na mga kasama natin. Si Jong and si Jong. Yes, it's a vlog to me. Hi naman. Oh my God, exposure! Oo eh. Hindi, dapat kayo. Yes. Ah, hello. Hi. Saan pa kayo galing? I'm from Cavite. Cavite, ikaw? Makati. Perfect. Oh, bakit late kayo? Ang sabi daw 6 PM. Oh, explain. Alam mo naman kasi 'di ba strike ngayon. So, kailangan So kasi ang 3 PM talaga ako umalis sa bahay. Dami explanation. Okay, next. Hinintay ko siya. So, ang may kasalanan si Joms. Actually, hindi eh. Like, ako yung nauna sa MRT, so ako yung nag-intay sa MRT, inantay ko siya. Kaysa naman yung paghihintay ko sa'yo, 3 to 5. Anong oras ka na dumating? O, ang sabi Quarter ko, to 6. Yung Anong usapan quarter natin to 4. Tama na yan! Tama ng away! Ba't ako maghihintay doon sa mainit? Alam niyo, mas okay kung suntukan. Sis! Tagal ng galawan ng trim Order line. na. hola. Quisiera empezar con habas. El viento siguiente. El viento. Ayan, si Marian. Si Marian Rivera talaga ang multilingual. Kapitenya naman kayong pareha. Correct. So ito yung order rin namin. Yes. With may imaginary friend. Yes, ang dami namin. Yeah, good for 5 to 6 people. Yes. Pero ilan lang kami nandito? 5 lang tayo. Wait na lang natin si Enzo tsaka si Tito Ben and then we're gonna eat na. So we're gonna try this. Okay, for ilan po ba? For
pasensya na may mga ibang imaginary, mga ibang hindi pagdarating. So, o-order muna kami for 5 people for this. Sige po, ano pong pizza nila? From classic to all time po ang choices niyo. Classic all time or Maraming choices yun. sige go, laban. Ano bang bestseller niyo? From here, dito, hanggang dito. Ang bestseller natin yung lima. Okay, go. I think manager's choice Manager's choice. or Tapos shaky ito po, special. Anong bet mo? Ayan na siya. How about like, Oo, baka na dito. spin? Type it. Allergic ba kayo sa shrimp or wala? Ay, shit! Wala Hindi. Hindi, I mean, anong ano nyo? Like, Kahit ano naman. Mushroom. Gusto ko lang kumain na to eh. mushroom para safe. Sige. Pwede bang more than one na supercard? yung inabili ko nga yung promo, hindi na po siya pwedeng i-discount since promo. Ay, oo nga, kasi And then, meron may pa- free pa siyang... Pero makakaano kayo dyan, totoong makamura kayo. Hindi mapapag- Ay, di ba? Makakamura. Makaka-discount. Okay. Mali ka naman, Bianca eh. Pipiliin ko next time. Kaya ka. Manda sa akin. Sabi ko Kasama siya sa vlog. kasama si Bianca. Ay, BFF na kami ni Bianca. Tagal nyo, te. 6 p.m. nandito na ako. Ano oras na? Ano oras na ang Bianca? Wait lang. Go. Quarter to 8 pa lang ate. Late. 7:52. Oh, selfie dito. Ano oras ako nandito? 6. Pasensya na po. Bakit? Naiyak ako. Galing pa akong Albay, Bianca. Galing pa itong ano. Bicolano to eh. Yang maanghang. Ha? Uy! Sampaling kita ka meron. Meron pa nga siyang jet lag eh. Meron pa jet. Ibang time zone. Manager's choice and spinach and shrimp. Ay, ano ba? Mushroom? Shrimp na lang. Ngayon mo na mamatay na kung sino ka nang may allergy. Sige lang po muna. Go lang. Yes Repeat po. order ko po. Bali, ang order natin, Mary Meal Deal Classic. May 5 pieces chicken and noodles. 1 pizza iced tea. Sa pizza po natin, Manager's Choice. Sa another pizza natin, spinach and shrimp. Rapper pala si Bianca. Thank you, Miss Bianca. Miss Bianca, dagdagan mo ng 3 shrimp. 3 shrimp, dagdagan mo. Thank you so Dagdagan mo ng 3 shrimp, ha? Kaya kasama natin si Enzo Marie na sobrang tagal. It's been, 2 hours. Tama, di ba? Kasi 8 na. So 6 pa lang nandito na ako. Mag-8 Tapos, pa lang to. Insert mo yung video ni Na. Rose dun sa Titanic. ano matanda na siya? It's been 40 years. It's been 6 months. Hindi ka pa, te? Konti lang. I love Kaya it. naman pala na late ka yun. So, parang bawal mag-ready, Jong. Bawal mag-ayos. Bawal. Pwede naman kung aagahan mo. Sorry, nag-work pa ako eh. Bakit ka mag-go naman? Eh kasi nga, di ba anong manager namin kahapon? Ate, late ka na nga. Ikaw pa naunang kumain. So siya na nga yung late. Siya pa yung naunang kumain. Kami sa girl dinner. What's our girl dinner? Water. Girl dinner. Ano ba? Actually, mga inintay pa namin so hindi pa kami pwede mag-start kumain. So, girl dinner! Yes. Oh, cheers for girls dinner. Girl dinner. Girl dinner. Ang crunchy naman nung Ito ice. props lang ito. Oo, props lang yan. Papalangawan lang namin. Uy, ang crunchy nung ice. Tapos pag kinagat mo parang juicy yung inside. Ano? Medyo nakakangilo. Ay naku, magpa-check up ka ng ngipin, yung nangingilo ka. Sensodyne is the key. Kung napapasin nyo, nag-change ako ng outfit, wala kayong pake. Thank you. Dito na lang. Wala na mga tao dyan. Wala pa naman. Papunta pa Mga lang. imaginary friends mo. Thank you, Jericho. Thank you. Ayan. Woosh! Oo. Girl dinner. Gusto ko ng yakap ng tatay at ng tito. Oh, iba ang yakap ng tito. Oh my God, magasing tangkad ka yung tumitito. Budget. Tito Ben. O mag-pray na tayo. We love our bread, we love our batsa, but most of all, we love each other. Alam mo? Hindi ko alam. Madeline. Bless us, O Lord, And this thy gift, which are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Yay!
you so much. I like the... Buti lang yung ano, yung... Ako naman buti na yung motor niya sa pisahan ko. Tapos nabasang yung... Sharing, share. Balik. Walang yung medics. White chips ko. White. White leaves. Ano pang white? Yan ang pura. Server. Thank you, B. Sige. Hawakan ko pa. Like, Napaka-virgin ako sa ating Anila. Sis, parang tinitingnan ko, parang nabibitin na ako, sis. so, Tito Ben, ang galing pa ako sa SM. I think volleyball. Kaya Tito Ben, 2 hours. Thank you! Pasensya na, babe. It's okay. Salamat sa libre. Ha? Salamat sa libre. Sa nga kayo, tapos ako pa manilibre pala. 7 Di ba alam ko walang ano, yung bago. Okay, playtime. Yay! We have The Highlands. Go ahead. Yung Spaghetti? spaghetti. May spaghetti. My spaghetti has sauce made with fresh picked tomatoes from the Highlands. What about yours? What about yours? Ano kay Enzo? Total kayo naman lagi nag-ano. Ayan. My spaghetti has banana ketchup with antioxidants, antihistamine, antibiotic, anti-inflammatory, with silverine extract and ginkgo biloba. But wait, there's more. Oh. Sis! Oh my God! Chicken lollipops made with spring chicken, deep fried in olive oil. It's that all you've got? At nagutom ako. Nagutom. Let's eat, let's eat. Ay, ito ang gusto kong pasta. Matigas-tigas pang al dente. Okay, so paalis na kami. Gano'n kakabusog? 1/10. Patingin paano yung busog. Hindi na nagsasalita dahil sobrang busog talaga siya. Sige. Oh! Ay! Merry Christmas! Ano yun, B? Okay. Parang, siya, magaling. Simbang gabi. Hi, Tito Ben. How are you? I'm all good. Very good. Laos nung Ang ingay kasi dito. Yes po, Tito Ben. Ano sinasabi mo? Hi, welcome po sa Manila. Thank you so much. This is my first time here. Yeah, because I'm from LA. Oh, yeah. Legazpi, Albay. Huh? I'm from LA too. From? Lower Antipolo. From Lower Antipolo. Okay, so pareho pala taga from LA. Kaloka. So papunta na kami ngayon sa pop-up. So nandun na yung friend namin from Costa Rica. Nauna pa siya. Kami nandito pa lang. Magsa-start pa lang maglakad. Ayan ang mga bading. Yes. Walking. Okay. Uwi ka na? Uwi ka na? So, nandito na daw si Joseph all the way from Costa Rica. Tapos na-late kami. Naunahan pa kami. Sila. Asa na mga kabadingan. Let's go. Yosef pala kayo. Oo, nandidiri na ako. La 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 la. Dito ka ba pumasok? Hindi. Mag-makeup tayo. Yes! May makeup. Hindi na ako maglalagay binong microphone na stress ako. Thank you. Diba, fresh? Ang outfit ko tonight ay pang katipunan. Katipunero. Nabading. Nabading. Yes. Kaya naman pala yan ang Kaya PR, yes, baby. sales Alam lady. nyo na. Oo. Baka naman. Promotion. Baka naman. Ate, nakaka-fresh na. In fairness. Ano ba yan? Ano ba to? Face lady. Ay! Wow, face lady. Nakaka-fresh. Magkano yan kayo? Parang sa Pero acidic kasi ako. baka So, mag-ano pa yan. Tawag dito, mag-tone down pa yan. pagkaputi. In fairness talaga, oh. At 32! Di ba? Yun ang problema ko, yung pawis.
magagalit. Tito Ben, bakit? Subscribe ka na. Dapat. Di nanonood yan si Tito Ben. Ito yung mukha ko, buhay na buhay. Isa. Mukhang gusto. Ayun naman kumari, nagsisidatingan na. Ganda talaga. Ito. Gaga, exchange gift yan kasi, te. Asan yung sayo? Magwala ka, te. Magwala ka, te. Kasi wala kang kalakas. So we're going to drink na. Like, ako na naming iinumin ay pale ang gusto ko talaga. Ako lang ba nagpipale dito? Ako lang? Kabebe kasi ako. Bakit ayaw yun ng pale? Ang sarap kaya. Thank you, Tito Ben. Mga bakla, cheers muna. Cheers! O, paano uminom si Jansen? Ay! Ay! Ah! Paano uminom si Joms? Nakakainit! O, Joseph, paano uminom? Wait lang, nahiya naman ako. Bilisan mo, ready? 1, 2, 3. Pierre, ikaw ba yan? Ay! Ay, no! Sino ba isa? Kamukha niya si Pierre talaga. Hi, Pierre! Oh, ikaw naman, ano? Enzo, how do you drink? How do I drink? Tita, anak nyo, lasinggero. Ay! Ay, namiss ko to. Sandali, nasa naman. Ay, for the manong sauce. Tita, anak nyo, lasinggero. Kera. Hindi talaga ako makipulutan. Naiirita ako, Bi. Pero lalakihan ka, Pamintang-paminta kami. Yan na, may minamarket siya ngayon tonight. O, sige. Pag sa Discord, iba. Pero pag ay! Ayan na tunay. Ayan, lumabas sa yung tunay na ikaw. Sila dito. Ayan na nga! Oh my God, Moreno! Wala si Moreno! Ay! Besuhan mo naman kami, isa-isa. Paglang mo naman ako. Bukasan yung mga beso namin. Oo nga! Paano kay Enzo lang? Kaya nga, isa-isa nga. Come on. Kay Enzo ka lang. Gano'n yung reaction. Dong. Nakakainis kasi yun! O, kumusta ka na, Danito? Buti naman nandito ka. Galing ako kung saan, 4 hours, 12 o'clock ako umalis. Laguna? Be, ako 12 hours. Next year na. 12 hours ako, Be. From Albay. Wow! Yes, hi Nataka. This is fish tacos from our favorite Papioli. Kain tayo! Vlog. Si Vlogger! Oh, fresh na Ako fresh naman, na- dapat ipapasok mo. This is Lava Rock Aha. from the Arenal volcano. Arinola? Arenal! Arinola? Arenal. Arenal. Thank you so much. Ayan. Wait lang. Uy, ang cute, pawikan. May meaning ba to, te? Oo. Tingnan mo Oh, daw hindi yung nasa lucky dali, color ang dyan. Nasa ilalim yung lucky number. Wait, see. Tapos, isesend ang code Ayan. to 2366. Tayo ng Oh my God, Thank you. Bongga. Bongga. Ano pa naman ito sa evil eye? Oo. Parang chover. Akala ko naman. Costa Rica pumunta sa Pilipinas yan, no? Bless sa tito. Bless. Hi ka naman sa vlog. Hi po. Hi ba? Hi. Ayan, dumating na mga bading. Finally, makakapag-exchange gift na. Oo. O, dali na mag-exchange gift na tayo. Mag-exchange na kayo. Kayo, hindi ka kasama. Nakalimutan ko sa yung regalo. Tumatanggap daw. Gcash naman, pwede. Ay! Ay!
Hala! May ayuda si Mayor! Thank you po! Maynila. Ay, nagsan ko na. Wala nang pa. Thank you so much! Thank you po! Thank you! Pera! Oh, mag-start na daw kami ng exchange gift! Oh, go start! Picture. Bubuksan na ba? Mamaya na lang. Ay, mamaya, sabay-sabay kayo. Ayan na nakuha mo! O, sino sunod? Si Dan. Okay, next! Yung number. Alas siya. Uy, wag ka magagalit sa regalo namin ha. Number 3. Okay. Dapat dito. Ikaw na. Dito ka. Pa, baby, pa. Hawakan mo. Pindutin mo. Galing. Perfect! Huwag mo na bubuksan. O, next na. Next. The tradition of gift giving. Wala ka lang regalo, te. Dami mong enchos. Hawakan mo. O, tapos pindutin mo. Pakita mo. Pa, baby, pa. Number 4. OA mo. Number 4. Number 4. Yes! Actually, yung tote bag yung gift. Okay, next! Go! Kung ano may iwan sa'yo, yun na yun. Go. Feeling ko dapat yung kay Elsie makuha ko. Number! Wala pa? Wow! Nakakainis. Straightforward na ba? Your question is... 9. Number 9. Number 9. Baka sa akin pa yung sa akin, ha? Ayoko nga, may chance. Excited ka masyado. Mamaya pa hollow blocks yan. Wala, hindi ko pa binuksan. Ay, finally naman. Sa akin yung galing, ha? Kaya mo na yung number 2. Ay, oo. Kontrolado mo na. Ako, te. Ay, ano to? Barbie doll. Barbie doll. Magbukas na kayo. Kailangan ko to see. Tama. Baby, hindi na ako maghihiram sa'yo. I love it. I already have one. Yeah! Putik na akong bumili. My gosh. Sa akin, ito lang naman. di ba? Perfect. Sakto, be. Nasa likod na yan ng ano mo, ng video sa Discord. Oo. Answer! Ang ganda! Thank you! Sa'yo. Thank you! Tara, kopi ko. Ano yan? Thank you. Chocolate. Chocolate. Ito, Ben. Perfect. Ano sa'yo, Ben? Galing din kay Tito Ben. Ano? Planner and Perfect. face mask. Sana naman magkaplano na. Timing na timing! Pinakasala. Pinakasyala na bag. Ay! Hermes! Bongga! Okay, steel. Sorry, wala. Thank you, Enzo. May charge ba to? Meron. Ay! Pwede siyang i-bend din. Pwede, pero mahirap. Kailangan ako para ay. Pwede. Cheers! Joms, lasing ka na ba? No. Okay, good. Yeah. Lasing ka na ba? Hindi. Lasing ka na ba? Hindi po. Lasing ka na ba? No! Hindi. Lasing ka na ba? Ay, hindi. Lasing ka na ba? Hindi po. Ay, malalakas naman ang mga friends. Lasing ka na ba? Ate, lasing ka na ba? Ay, hindi pala uminom siya. Lasing na ba kayo? Lasing na? Hindi. Hindi. Lasing na? Tegi. Wala naman palang lasing. Wala naman palang lasing. Nantok lang ako. Nakaikik. Nantok lang ako. Ito na tayo ngayon. Happy birthday to you. Dito na tayo sa bahay nila Babs and nila Mekmek. So, happy birthday, Babs. Na-late tayo. Supposedly nasa top of the globe. Pero dito tayo sa top of the Vergara. Vergara.
We're drinking Grande. Eh. Yeah, and it's, ano ba? 5:38. 5:38 a.m. O, diba? From Katipunan pa tayo, pero laban lang. Kasi syempre, yun na na-realize natin ng pandemic, madaming namamatay. Totoo nga, sis. Promise. Marami kong barkadang namatay ng pandemic. Kaya lahat ng mga birthday ay isa-celebrate. Yes. Diba? From January to December 2023. Kaya next year ulit. Next year ulit. 24. Bulacan na. Laguna. Laguna daw next year. Doon tayo magsa-celebrate. Housewarming. Pang-ilang housewarming. Pero inom na tayo. Let's go, Chi. Ubusin mo yung sis. Bottoms up! Bottoms up! 1, 2, 3, go! Bottoms up! Bottoms up! Bottoms! Ayun.